lang. Mamaya na. Diyos ko. You know. Ang dami kong gagawin, oh. Tingnan mo yan. Hello, 2 million viewers. Make a love shout out. Kita ba dyan si Tres? Yung buhok si Tres. Kita ba? Busy-busyhan si Tres, guys. Nag-inback ng panggatong. Nag-overheat ata yung CP ko kagabi. Magdamag naka full charge. Naka-saksak sa charger. Naka-charge. Grabe, pinapawisan ako.
ano, no? Lola Sweet, mega love shout out. Ang init na, grabe. Busy si Tres sa likod bahay. Ayan, nabibilad pala yung aking ano, sipi. Inaabot na ng araw. Lipat natin ang pwesto. Yan, dito natin itapat sa mga puno para presko sa mata. Bisi-bisihan si Tres, sasalangsang ako ng mga panggatong Lola Sweet. Nagpapardo si Tres. Buti pa yan, kagigising lang, nagpuyat kagabi. Nagpuyat pa ba kagabi? Nagpuyat ba? Five million viewers, mega love shout out. Naririnig mo Lola, yung nag-ano ko, nagpapardo. Nagpapardo ng panggatong si Tres. Kyle Castro, mega love shout out. Hindi ako nag-almusal, Lola Sweet. Ako ay nagugutom na. Nagugutom na si Tres. Wala pang almusal. Trabaho muna bago pagkain. 'Di ba? Bago tayo kumain, magtrabaho muna tayo. Anong problema mo? Nakalit ako. Hindi mo nakikita, oh. Pawisan na yan. Itong parinig ko kayo na si na ano. Don't wanna close the door. Lola Sweet, may naririnig kang ano, iko. Iko mula sa kuweba. May nakawalang dragon. May nakawalang dragon sa kuweba, Lola Sweet. May naririnig ka ba? I can show you the world. Init, grabe. Ang init.
Ano ba yung binaba ni Kyle? May upcoming premiere si ano, sino yun? Don't wanna close the door. Binatayin mo yung live ko? Kanya? Yung live ko, binatayan mo? Hindi ka na nag-support sa live ko, no? Kanino ka live nag-support? Kanino kang live nagpapalipad? Tusok 46 Kyle. Tiger Building Blocks. I feel my love. Hindi mo nakikita. Tumutulo na yung mga pawis ko. You know. Umaga ko saan. Salamat sa patamsak. Thank you, 4 million viewers. Dito yun, nilipat ko kahapon. Ang pangit kasi. Tutuyo yung mga ano ko doon. Susutay ko to. Yung marami. Matutuyo na yun. Wala pa sinusunod sa gabi. Natulog ko. Natulog namin. Yung mami. Yung mami. Hindi pa nagkain, ma? Kahapon, natusok ako doon sa ano, sakit dito, umitim. May pinulot ako, tapos bumangga doon sa kanto ng cut-tree. Tapusin ko lang muna itong ginagawa ko. Ha? Ang dami pa, oh. Ayun, oh. Nakikita mo. Yan, sila ko ang malipis yung ulo ko kalburado. Diba sa may bintana? Ayun, oh. Ang dami pa, oh. Kaya nanginay kan mga kawi-kawi na. Yan, kada pang isod karabaw. Ang arlaba. Ito naman, ulog yan. Kaya dyan, ang arlaba, yan yung pati. Pangani sarag.
ini. Gato ko sa Yata. Puro masara abo. O, guda ako yan. Dahil mo ko sa ampayo. Naglaon tong uro. Papa mo, hindi. Mabakal ko lang naabag na kulaon. Di daron niya digdi. Oo. Nata ano? Wala nagtanggang. Tapos sa papa mo, alas 12 na giro sa nasa panahon na gadkan. Pagturo. Taglusan baga ako na alas 3 niya. Alas 3, ali sa alas 3. Pero alauna pa sa nagmarahan na. Kasi gusto sa gitsit baga gubuhubong baga suot baga sila garo. Ito. Namdi ba ito namati? Na ko garo kung mga gating tao garo ano maso. Ano? Nakula ba ang garo so uyang sa alaba baga na may aralabang bungot. Ang bumuyog. Na. Kon. Tagas bagaan likod. So ano sa nyog? Siguro arka sa inyo. Saan sa inyo? Inan. Hindi oh. Ito, batik-batik. Tapos. Yung paprabato kan mga ayam. Yung patangat. Ini ba? Patangat siyo. Kasi palit-patita. Namamati ko, magubuhubong pagkaraot. Naku, bino kong parek ako ano dyan. Tapos. Wala sila uyan o ilang ako. Ako. Ibo ko baga nagluso is patong bro. Paanap ko. Tatay ko sa bintana. Nanaralo pati ako. Sabi niya ko lumusot. Kunyan. Nang sa to. Sa may. Ako ka sa to. Bigi sa. Una ko din mo pigakagat sa wire. Hindi ko din sige. Kaya para dungdungan. Pero para ato ni harkan niyo. Para Sa dungdungan. ilaw ito ma. Sa wire. Ang sabi yung minanayin diba? Na nag-upo siya pero nag-upo pakpak. Magubuhubon. Minali na sila baga. Out of my mind. Raw ang sila di magdubang na hindi. Pero grabe ang tangang. How many times will I have to tell you? Ang arong ta, nagapuna naman siging alaba. Siging alaba, pero wala ninyo. Balita pinyo. Ang purpose dyan. Binyo. Dapat mga kwarto. Nakuha ko sa papa mo talaga. Yan, ipairahin niya. Na ano sa likodang. Pagkakali. Ay, pangutos mo dyan. Hindi daw. Sa naman. Ito kawali pa naman. Hindi na kapag dito kunin sa kawat na ko. Ipa-window. Ano nangyari? Yung nani papa mo ako na. Tiga na naligi. Pupuk na luwas. Sinaon ka mga kuya mo sa natin.
Isa iraro mo. Sit still, chill. Tama, tubig. Ito ka, ito? Pakaon ko. Oo, anak mo, boy. My heart underwater that time. Your glistening eyes out of my mind. Ma'am Leonora, mega love shout out. Good morning. Salamat sa patamsak. Thank you. Ay, May, nagdara ka na mag-radyo. Aram mo nakalive ako. Sorry, ma. Hindi na tubig sa dakla ko lang na. Bandawan ko ang kanya. Ako. Uli sa guro, linigan nyo. Yung? Lagi ng mga dakla sa ate. Hindi ako yun, nasara na. Hindi pa lubo. Out of my mind. Masalida naman yan na. Ayan. Pagkun. Yan, ano, buho na. Ang ating mababara dumat talaga sa ulo. Yung Aren. CH Japan, my love shout out. I'll give you all of me. Oh, how many times do I have to out of my mind. You're all. Coran, mega love shout out for Coran. How are you? I'm good. I'm busy. I'm always busy. I'll give you all. Good morning. Thank you for coming. Thank you for always supporting my live stream, Poran.
Hi, madam! Kumusta, madam? Mega love shoutout! 6 million viewers, mega love shoutout. Ayan, busy-busyhan kasi si Tres. Ang ingay dito, nagkukuskus ng kaldero. Nag-ano ako, madam, ng mga panggatong, nagpapardo. Kasi ang init na. Ang dami mga tuyo na panggatong dyan sa ilalim ng kanyugan. Bawat pastol ni mother ng kalabaw, may bit-bit na mga panggatong. So ako naman yung taga-putol. Taga-pardo. Liblib. Parang lagi kayo, madam, sawang-sawa lagi sa paliligo sa dagat. Okay lang po ito, napakainit dito, madam. Sobrang init. Ayan o. Tingnan mo, blue na blue yung kalangitan. Napakainit. Kaya kailangan nasa loob lang lagi sa bahay, sa loob lang ng bahay si Tres. Kapag umaga, ayan, bisibisihan sa labas. Habang wala pa masyadong init. Kapag mainit na, ayan, papasok na sa loob ng bahay. Sa loob na ng bahay, magmimikos-mikos. Kaka-enjoy doon, madam, no? Parang ang dami naliligo sa dagat ngayon. Punong-puno yung dagat ngayon kasi nga ang init-init. Sarap maligo. Kaya lang, masasunburn ka. Lagi kayo nasa dagat. Ay, sana all. Hindi ko na matsambahan yung live mo, madam. Hindi ka nagla-live sa YT. Hindi ko matsambahan kahit sa FB. Na nakikita ko nag-live ka pala. Napapanood ko late na. Nagwo-worry nga kami, madam, kasi yung ano namin, yung bumbaba, yung puso, malapit ng matuyuan, malapit ng maubasan. Matuyuan ng tubig. Ay, Manay kasi may love shoutout. Kumusta? Nagbiyahe ka ba? Pumunta ka ba ng Naga? Marhay na aga man po. Sobrang init na Manay kasi dito sa Kabikulan, di ba? Pag naubusan kami, madam, ng tubig dito, yung puso namin na ubasan na, natuyuan na. Malamang doon kami mag-iigib sa kabilang farm, doon sa Tres Marias namin. Kasi doon, mababaw lang yung tubig. Maano doon, mas maano yung tubig doon. Dito kasi, mataas ng lugar dito. Ang tas mababaw daw yung pagkakahukay ng dito, pagkakagawa ng puso ba. Mababaw. Kaya kailangan ulit, drilling. Wala nang ulan ngayon, madam. Puro na, summer na talaga. Hindi pa nga nag-iisang buwan, pa lang, 3 linggo pa lang ata na straight yung init. Sobra na, tuyong-tuyo na, pati yung mga damo-damo, unti-unti nang natutuyo din. Ang hirap, no? Pag ilang buwan tong ganito, anong mangyayari? Anong mangyayari sa mundo? Nag-uulan, nag-iinit. Saan? Mari kasi dito hindi na umuulan. Umulan lang nung nakaraan. Ngayon, sobra nang init na. Maaraw na lagi. El Nino na ba? Kaya, masyado kami nagtitipid na sa tubig ngayon. Wisik-wisik na lang kung maligo si Tres. Laging umuulan dyan. Oo nga naman, madam, no? Dyan, laging umuulan dyan. Kahit nung naandyan ako, diba? Laging maulan dyan. Dito, sobrang mainit, madam. Wala nang ulan. Ano? Poran. Nag-uulan ng init. Sabi ni Manny kasi, nag-uulan ng init. Oo nga eh. Naapektuhan pati ang utak, Manny kasi, di ba? Kapag mainit, nakakairita din minsan. Nakakairita sa Tingnan mo. Tingnan mo yung kalangitan, Manny kasi, di ba? Ang linaw. Walang kaulap-ulap. Mainito na maray. Grabe. Yata ka. Iyo po. Grabing init. Sobra. Buti na lang dito sa may kusina. Tapos dito sa amin naman, napapaligiran naman kami ng mga kahoy-kahoy. Kaya lang, mainit pa rin. Kahit maraming kahoy-kahoy dyan. Ayan maraming mga punong kahoy. Mainit pa rin naman. Kaya nagbabalak akong gumawa ng duyan dyan sa ilalim ng kakao. Kasi kapag tanghali, kahit mayroon kaming kisame, na pa rin, natatagos ng ng init.
Kaya masarap matulog sa labas ng bahay. Gumawa na lang ng ano, duyan sa labas. Diyan madam, paggabi umuulan, mas maganda sana no, sana isang linggong maaraw, isang linggong maulan. Yung balance ba, yung weather. Kaya nagbus na lang ako pabalik ng Maynila. Oo, kailangan man ay mag-bus ka kasi kung magmumotor ka lang sigurado, totong sunog ka, ano, uwi ng, aabot ng Maynila, totong ikaw, totong. Ma'am Puching, Miguel of shoutout, thank you. Di malamok. Oo madam, hindi malamok pag ganitong araw. Mainit. Ilang araw ka sa Naga, Manoy kasi aw. Miguel of shoutout, Ma'am Puching. Thank you sa patamsak. Nagbike kaya ako. Oh, grabe siya. Nagbike, buti hindi ka nahimatay sa daan. Ang hirap kaya. Amakin mo yan, nagbike. Grabe, mas mabuti pa yung motor. Maniniwala pa ako sa motor kaysa bike. Tapos ganito pa yung init. Grabe ka, Manoy kasi aw. Nagano ka, nagpinitin siya ka. Nagpinitin siya ka, Manoy kasi aw. 25 hours, grabe. Samantalang kung ano lang yan, kung bus lang, 12 hours dito na sa Sorsogon yan. Pag Naga, siguro mga 9 hours lang. 9 or 10. Kasi, pag dito kasi, pag pupunta kami ng Naga, mga 3 hours or 5 hours ata. 3 hours. Pasensya na hindi nakahabol sa live mo. Okay lang, nakahabol ka naman 'di ba, Ma'am Poch? Kaninong live kay Madam? Hindi ko rin natsambahan yung ano ni Madam, yung live. Sige, Tres, kaya mag-out na ako sa hotel. Wow! Sana all nag-hotel si Madam. Bakit? Anong gagawin mo sa hospital, Madam? Nag-hotel ka, tas ngayon papunta ka na naman ng hospital. Ingat dyan, Madam. Salamat, Madam. Ingat. 5 days lang nagbakasyon. Sino kasama mo, Manoy kasi aw, ikaw lang ba? Sa ulitin. Thank you, Madam. Sana matsambahan ko yung live mo. Oo, nagpinitin siya. Kaya pala nagbike lang. Nagpinitin siya. Yaon na upload sa YT ko. Di ko pa napanood. Mamaya. Panoorin ko, Manoy kasi aw. Bye po, Madam. Salamat. Marami salamat, Poran. Si Poran. Thank you, Poran. Oo, hindi na kasi ako gigising ng maaga kaya di ko makachamba sa live niya na naman eh. Oo nga eh, ako din. Tinatanghali na din ako ngayon magumising kasi napakainit, nakakatulog ako. Ano na, madaling araw. Marami yung mga babayarin sa kuryente kasi kanya-kanyang electric fan. Humahataw na naman ngayon yung electric fan kasi nga 'di ba? Mainit. Kahit sa gabi, maalinsangan lagi, kahit nakabukas na lahat ng mga bintana. Grabe. Parang gusto kong pumunta ng ano, Mampuch, dyan sa ano, sa malamig na lugar. Yung Japan ba ngayon, nasa winter pa rin ba? O ano na, springtime na. Sila tita ko na ano, naandyan din sa Tokyo, ano, uuwi daw sila ngayong May 8 dito sa Bicol. Nako, sabi ko sa kanila, nagkataon na napakainit dito. Mag-hotel daw sila, hindi sila mag-stay dito sa bahay ni lola ko. Out na po ako, Manay. Biyahe po. Sige po, Manay kasi out. Salamat ng marami. Mag-end na rin ako. 20 minutes na lang. Thank you. Salamat po. Panoorin ko yung pinitin siya mo mamaya, Manay kasi out, after ng live ko. Salamat po ng marami. Ingat po.
Tapusin ko muna tong winawalisan ko. At ako ay nagugutom na rin. Hindi pa si stress. Hindi pa nag-aalmusal. O, anong oras na? 8:59 na, mag-alas 9 na pala. Yung almusal ko, ano na? Lunch. Lunch time na. Thank you, Ma'am Pooch. Poran, thank you. Walis-walis muna si Press. Pangit, alam mo ba, mas maganda mag-stay dito sa ilalim ng masakal. Super init ang dami. Kala ko napakain ko na. Hindi pa pala. Ha? Bakit ang ingay doon sa kabila, ma? Parang may nagsisigawan. Thank you, Poran. Thank you. Ang ingay dito. Lalo pag nasabayan ng init ng pulo, talagang war. Hi, sa Pansaldok, mother. Bakit wala dito yung pansaldok? Nang ika'y dumating, parang isip mo hangin. Masok pansaldok din sa feeds. Kinain mo naman. Kaya si tita, oh, ang ganda na nagawa ni titang ano, pardo-pardong panggatong. Pardo-pardo. Pardo-pardo-pardo. Ladalala. Malabas mo na naman yan. Ano yun sa alam mo dyan? Pudor panggatong pudor. Pudor pangatong pudor pangatong. Pudor Baba, huwag mga alam dyan. Magpakain ako ng baboy. What is special today?
Ligo na, lalab. Paligo na, paligo. Oh, gusto ko maglanggana. Langgana pa. Hugas na paa. Hubarin na yung damit. Yung damit, maghubad na. Yung langit nagubad na. Di pa kumakain si tita. Gutom na. Nephew, my nephew. His name is John D. John D. Hindi ka mag-isa. La, bilis na. Hindi ko na ikaw. Bada na yung damit. Love you. Masabi ka, tita? Masabi ka, tita? Ay, sisirap ang ano eh. Sarap-sarap mag-feeling. Ang sarap-sarap maligo. Kumain ka na? Diba? Ay. How many times do I have to tell you? I don't have a kids because I'm single. Tuwang-tuwa si Pura na sinabi kong single ako. Pumalak pa. Really? You're single? Yeah, I'm single, but I'm already taken. Bilisan mo na po. Bilis na. I'm a friend Salamat, Mapuching, sa paharang. Thank you. Nakalive ka din ba? Kumikirig-kirig pa.
Sana umulan, oh, dumidilim. Bising-bisa isa dyan, saan kaya yan tumutusok? Yung mata niya, saan kaya nakatusok? Ay, di, pagprakawat na ng tubig. Maligo na. The weather today was so hot. Very hot. Sabuna, oh, ayun yung sabuna. Mind and Heart Arts M. Mega love shout out. Silipin ko na yung bahay mo. Ayan, 5.680. Dating dikit na pala akit. Bigyan po kita ng jacket. Ayan, mainit na talaga. Nabibilad na pala yung aking CP. Isilong ko. Isilong ko kasi nabibilad na yung aking CP, guys. Thank you, Sir Mind and Heart. Thank you, guys. Salamat sa lahat ng naandyan, sa lahat ng mga sumilip. Salamat po ng marami. Ayan. Ano na lang, 4 minutes na lang, mag-e-end live na po si Tres Marias. Thank you po, Ran. Bilis na lalab. Nagpaparasirot na.
Ang ganda ng boses ni Sir, ano? Ganda ng boses ni Sir Mind in the Heart. Watching ako dito, Sir Mind in the Heart. What is burning? Dry leaves, Poran. Dry leaves. Bilis na po, bilis na. Bilis na kasi maglalabas si Mama Ulang. Yung batang makulit. May batang makulit dito. Nagbakasyon sa bahay ni Tita. Masakit na makapdi na yung tiya ni Tita. Hindi pa nag-almusal. Oh my God. Shani ang mahal kita. My head underwater, that's I deep inside. I can see it in your eyes. There's hurt inside me. Was with me when please don't make it cause I'm willing to say I'm sorry. Yeah? Oh my. Ayan o. Hello, Sisi. Hello, Sisi Mix Vlog. Nagalaw shoutout. Thank you, thank you. Marahay na aga man po. Thank you, Ma'am Puching, Sisi. Sisi Mix Vlog. Thank you, Sis Manay, Sisi. Thank you. Mag-end na po ako 5 minutes na lang. Salamat ng marami. I'm sorry.
Dali na, Lala. Dali na. Maglalabas si Mama Ulang. Bilis na. How can I? I'll try to say goodbye. You were there tomorrow and forevermore. I'll be there to love you so. You are my soul. Ay, tapos ipra-bomba ko. Tamsak Manay Sisi sa upcoming upcoming premiere. Maglasanya tayo. Ano? Babo? Bomba ko. Sana all. Ang ganda ng sasakyan ni Manay Sisi. Ayun o. Tamsak. You're my best friend, amiga. Ayan. Asan sa sabon? Thank you, Poran. Ayan. Mag-end live na ako. Thank you, everyone. Poran, thank you. Manay Sisi Mix Vlog. Ma'am Puching. Salamat. Naka-live ka ba, Ma'am Puch? Kay Madam Cascade, kay Lola Sweet, sa lahat po ng mga sumilip sa akin live. Thank you, everyone. Bye. God bless. Sabon. Pura na rin tiragan ko. Wait lang, mother. Bye.